good evening. Ako ko ngayon guys ay gagawa ng pancit. Pancit canton siya, style. Pero ang gagamitin ko ay ito. Yan, indomie. Yan ang gagamitin ko. Yan ang gusto eh. So, yan ang ating ingredients. Yan ang indomie. Pero ang kukunin ko lang dyan ay yung kanyang noodles. Yung ingredients ay iba hindi. Ako na bahala magtimpla dyan. Mushroom. Yan, cabbage, carrots, spring onion na kinat ko, sibuyas, bawang, yan. At ang gagamitin ko pang sauce niya ay itong ating oyster sauce. Yan siya. Tapos itong pancit canton ay tatanggalin ko lang ang noodles niya. Pero ibang ingredients ay hindi ko na isasali. Yan lang. So, start ko na siya tanggalin. Yan. Dito ko ilalagay. Tapos yung mga laman yan, ito, yan, hindi ko siya isasali. Ang kukunin ko lang ito, yan. Yan na ang kukunin ko. Kasi naghanap ako ng yung pancit canton na iba. Wala eh, so magagamitin ko yan. Marami to kasi marami ang kakain. Ilang pamilya ang kakain nito, kaya dinamihan ko siya. Ay, marami siya. Isa ito sa mga dinami lang ngayon. Nandito kasi kami sa Shale, kaya ayan, marami sila. Marami yan siya. Marami rin kasi sila, kaya marami yan. So, ang gagamitin kong lutuan yan, napakalaki din. Tapos, nagpakulo ako ng tubig kasi mamaya, itong tubig ay ibubuhos ko na lang sa noodles. Ilagay ko dito ang noodles kasi bubuhusan ko lang siya ng hot water. Pagkatapos niyan ay bago niyan, isabay ko na lang pala habang napapakulo ako ng tubig. Igigisa ko na ang ating ingredients. Saka mamaya ihalo ko yung noodles pag nabuhusan ko na siya ng tubig kasi medyo malambot na yan siya. Ayan, para mas mabilis tayo magluto. Isabay ko na sa pag-isa ang ating ingredients. Ayan. Ayan, maglalagay tayo ng oil. So, medyo marami-rami yung noodles natin, kaya mag-add rin ako ng unting oil. Ayan. Start na tayo mag-isa. Unahin ko ang sibuyas sa sugar. Pag i-tempura na, idagdag natin yung bawang. Yan. Bago pa siya mag-brown, nilagay natin ang bawang para sabay sila mag-brown. Okay. Dhora? Yeah. So, yan na siya. Tapos, ang ilalagay ko una ay ang mushroom. So, yan. Iuna ko yung mushroom. Next, yung carrots, yung cabbage. Yan. So, ilagay na natin ang mushroom. Yan, dahan-dahanin ko siyang ilalagay. Yan. Papakuluin natin.
Yan, marami yan siya guys. Malaki na lutuan ko dahil nga marami ang kakain ito. Ilang pamilya ang kakain yan. So, may maibang menu rin sa ibang kusina. Nagpakulo tayo ng tubig para ibuhos kung mamaya sa ating noodles. Yan. Ulit ko yung ating carrots. Bali yung mushroom natin ay 2 pack po yan. Ngayon maglalagay ako ng vegetable cubes. Ayan. Kasi nga ngayon mushroom saka vegetable, so vegetable cubes ang ilalagay natin. Maglalagay tayo ng water. Ayan. Saka tayo maglagay mamaya ng oyster sauce. Hayaan natin na maluto yung carrots. Ganun din ang cabbage maya-maya. Yan na siya guys. Yan. Hayaan natin kumulo-kulo hanggang sa maluto ang carrots. Pati na din ang mushroom. Tapos maya ilagay natin yung cabbage. Yan na siya kumukulo-kulo. Hayaan na natin hanggang sa maluto ang carrots. Yan, habang yan ay ang tubig. Nagpapakulo ko ng tubig para dyan sa ating noodles. Ibubuhos ko lang po siya. Yan. Yan, so yan na siya. At mamaya, ilagyan ko ito ng oyster sauce. Hindi na siya. Ilalagay ko na itong cabbage. Yan. Yan. Siya. Tapos saluin. So haluin natin. Tapos mamaya-maya ay lalagyan ko siya ng oyster sauce. Pero ito timplado na to. So mag-add pa tayo for more taste. Maglagay tayo ng oyster sauce para mas masarap siya guys. Ayan. Next time na lalagyan natin ng oyster sauce. Ayan. Para mas masarap ang ating pancit canton. So yan na siya. Haluin na natin. Ay binuhusan ko lang siya ng hot water. Yan, para lumambot siya ng unti. Saka ko siya ihalo ito dyan. Ayan siya. Para lumambot lang siya unti. Yung hindi talaga ano. Ayan. So, maya 1 minute lang lagyan. Ay, tanggalan ko siya ng tubig. Mainit kasi ito ang tubig. Yan. So, ang ginigisa na naman natin sa iba, sa kabila, ang ginisa natin. Yan. So, yan na ang noodles. Yan. Tinanggalan ko na ng tubig. Yan. So, yan na siya. Yan. Ito ang gagamitin ko pang pancit canton. Yan. Yan siyang gagamitin ko pang pancit canton. Isa natin ang apoy, tsaka unti lang ang yan. Kasi halo na natin ang ating noodles. Yan, so nilagyan natin ulit ng oyster sauce.
And then, ayan siya. Tapos ito, ilalagay na natin. Ang kalahati, ilalagay natin. Tapos ang kalahati mamaya ay sa ibabaw ng pag nahalo na natin ang ating noodles. Yan. So, ngayon, ilalagay na natin ang noodles. Lagay natin siya ng paunti-unti. Ayan. And then, ayan. Haluin natin. Tumutunog ang kawali kasi mabigat ang noodles yun. Buti medyo malaki ang kawali natin. Yan. So yan na ang ating pansit. Yan. Ayan, patapos na to. Pero mag-add tayo ulit ng onting oyster sauce. Ayan, medyo marami to siya kasi maraming pamilya ang kakain. Ayan, so yan na siya. Ayan, ang ating pancit canton with mushroom. And then, ilagay natin itong spring onion ulit sa taas. Yan. Yan na siya. Yan. So, yan ang ating pancit canton. Yan. Ang ginamit ko yung noodles. Pancit canton with mushroom. Sa bago sa aking channel, don't forget to subscribe. Click the notification bell para updated kayo lagi guys sa aking mga videos. Yan. God bless to all of us. Thank you so much for supporting my channel. See you to my next premiere guys. Thank you so much.